Dudes, it's time to DIY! What's up, dudes? This is Ella Kayabyab and welcome to Do It Yourself, where we build without breaking the bank. At ngayong araw na to, marami na naman tayong mga gagawa. Hindi lang isa, dalawa, or tatlo, kundi apat ang magagawa natin dito sa mga boteng ito. Which is excited na po talaga ako, mga dudes. Meron tayong makakasamang guro o teacher na magtuturo sa atin kung ano nga ba ang pwede nating magawang iba't ibang produkto gamit ang simpleng boteng ito. At isa siyang expert bottle artist at upcycler. So dudes, nandito po tayo ngayon sa bahay ng isang expert na DIYer and upcycle bottle artist. Walang iba kundi si Sir Ian Sara ng Vitrum Bottles. Ano po ba ang makukuha ng mga dudes natin sa upcycling? Mga dudes, kikita kayo dito. Actually, makakasave kayo mga dudes. Pero kailangan mo ng imaginative minds, like if you want to gain something out of sa upcycling, yan, kailangan mo maging creative. Para empowerment yung sa sarili mo eh. Actually, hindi naman siya mahirap i-develop. Kailangan mo lang i-push ang sarili mo. Yes. Yes. Sipag at tiyaga. Oo, para may balik sa sarili mo. So dito sa harap natin, we have 4 designs na iba-iba siyang gamit, pero made of glass bottles. Kung titingnan ninyo, simple lang siya. Pero isipin nyo, isang bote lang to. Pero ang dami nyo nang magagawa, mga dudes. Yes. Saan pa kayo? Gagawa tayo ng pump dispenser. Galing sa bote na pinagtatagayan ng mga dudes. So gamit ang mga bagay na nasa harap natin ngayon. So ito, upcycled pa rin kasi galing to sa isang produkto na natapos na siyang gamitin. So supposedly for discharging is through garbage. So itong mga materials na gagamitin natin. This one, pangkat ng pipe. Yung mga maliliit lang na pipes kasi lalagyan natin siya ng pipe dito sa ilalim para ng liquid. Stainless na pipe, bottle, tapos yung pump head. Pero sir, saan po natin pwedeng makahanap yung mga materialis na yan? So ito galing sa alcohol bottle na glass. Ito naman galing sa isang plastic, yung consumer product. So ang pump head niya ginamit natin. Sir, paano po ba? Like, anong gagawin natin? Unang proseso, step by step tayo. Una, tingnan natin yung pump head. Okay Kung po. kasya dito sa mouth ng ng glass. Oh, perfect ka. You're so Machi-machi lucky talaga siya. Kasi meron din mga bottles na hindi talaga kasya. Kaya swertihan na lang tayo if ever makakakuha tayo ng bote na ka-size din ng ating pump-pump. Anong kailangan natin para maghigop siya ng liquid from sa bote from here? So gagamit tayo ng stainless na Stainless. pool. So sukatin mo lang siyang anong haba niya. Tapos pwede mo siyang putulin gamit ang pipe cutter. Dahil ito na nga, tapos na natin gawin ang ating upcycled liquid dispenser. Napaampayan na siya. Meron na siyang laman dito na liquid or conditioner po ang ating nilagay. Titingnan na natin kung gagana ba talaga siya. Sige so nga, ito nga, tingnan na natin kung gagana na. Ayan na nga, gumana na talaga siya. Oh. Ang galing-galing. Ano naman po itong mga materyales natin dito at saan po natin pwede itong mahanap? Ang mga materials is parang nasa bahay lang din. So kailangan natin ng cotton
thread na ganito. Tapos, yan, stainless na panglagayan ng cotton natin. Tapos yung takip niya or cover na gagamitin natin sa glass. Tapos, alcohol. Tapos yung lighter. So, gagamitin natin itong stainless na pang-protect sa cotton natin. Papasok lang po dyan. Yes, dito sa mouth ng cover ng glass natin. Sunod natin gawin yung paglagay ng cotton. Yun siya yung mag-absorb ng natin, alcohol, para magkagawa tayo ng apoy. So, i-remove mo yun, yung tali natin. Lagyan muna natin ng alcohol. Pag napansin mo nag-spill yung alcohol natin sa bote, punasan mo lang siya kasi ang alcohol, yung gas or ang alcohol is pag nagsindi ka na, may tendency na Kumalat po, like pwede po na, kung alin yung may part na may alcohol, pwede po maanhan siya ng fire. Tatakbo yung fire dun sa part na yun, tapos mahuhulog pa yun sa pinatakan ng alcohol, mas lalaaki yung apoy. Ilalagay natin yung takip. Ayan, yun, basaan natin. Pwede na siyang gamitin. Oh my God! Pahirap ng Nahihilo na ako. Pahirap na to. Yung mga nakikita ko. Sir, ano po bang gagawin natin? At grabe, ano itong materyales na to? Gagawa tayo ng ilaw para liliwanag ang buhay natin, Ella. Mga dudes, gawa tayo ng ilaw ngayon. Lamp na to siya na kailangan ng kuryente. So, mga materials natin, ganun pa din, may bote tayo. Kailangan mo lang butasan yung bote mo dito, sa baba. Kailangan mo ng plug, electrical plug. Kailangan mo ng lamp switch. Mga material na to is mabibili mo lang siya sa hardware. Electrical supplies actually. Ang very particular lang na ginamit natin dito sa project na to is yung lamp kit na socket niya. Design siya for lamp talaga siya na madali siyang palitan yung head. Tapos yun, kailangan natin ng bulb. Tapos ito, ang gamit dito is, the actual use for this one is sombrero. Pero gagamitin natin siyang pang sa ilaw natin, design. Ano po ba ang ating magiging proseso ng paggawa ng ating lamp? So, ang proseso natin ngayon na sinasabi ko, kailangan natin ng wires para magawa natin. So sir, may napansin po ako dito sa ating lamp, which is meron na po siyang butas. Ano po bang pinambutas natin dito at safe po ba yon? Mga dudes, may mga particular drill bit na pang pang glass, design for glass talaga. So ang ginamit ko dito is yung drill bit na diamond head. So pag nagpunta kayo sa hardware, sabihin niyo lang diamond head or yung pang butas ng tiles or glass na drill bit. Pwede kang gumamit ng hand drill actually sa pagbubutas. So, lagyan mo lang siya ng soft cotton sa baba. Kailangan lang medyo basahin mo lang yung parte na bubutasan mo using your hand drill or you have a partner na magbubuhos siya ng tubig. Kasi yung glass kasi pag binubutasan mo yung using yung diamond head, umiinit siya eh. So, mga dudes, may tendency siya magka-crack. So, ayun dudes, gumana na ang ating lamp. So, sa pang-apat natin, excited na ako kasi alam kong makaka-relate dito ang aking nanay. Yes. Hey dudes! Ito na nga, excited ako ng sobra. Pang-apat na natin to. Syempre, may nakikita kayo dito mga materyales natin. Syempre, lalo na sa ating mga plantitas. Mga dudes. Plantitas at plantitas ka di po pala, sir? Marami akong halaman sa likod dito. Si mama po, plantitas din po si mama. Ano po ba ang gagawin natin? Gagawa tayo ng magandang planter na glass. Out of glass bottles. Wala tayong high-tech na gagamitin dito. Glass bottle lang. Tapos, kailangan natin ng sandpaper. Tsaka ito, diamond head to siya na pang linis ng glass. Kailangan natin ng denatured alcohol para magputol sa glass natin. Tapos, kailangan din natin ng yarn. So, yung paglagay natin sa yarn, ilagay natin kung saan natin part gusto putulin yung glass. So, dito natin putulin kalahati kasi lagyan natin yung plant yung taas. Okay po. Ang
next natin gagawin is, ilalagay natin si denatured alcohol. Yan, wala siyang di siya tumutulo dito, so safe siyang sindihan natin diretso. Okay po. Basta pag may spell dito na punasan mo lang siya ng Cotton na medyo basa. Ayan. Ayan. Naputol Ang na galing! siya. Nag-crack siya! Ang next gagawin natin, kasi nga, di ba, expected naman natin yung mga glass talaga pag naputol, sharp talaga yung mga edges niya. Yes po. Ito na ang sinasabi ko na yung diamond disc na panglinis dito. Nilagyan natin siya ng cotton thread dito sa ilalim na may water. So hindi ka na magdilig ng magdilig. Hayaan mo lang na mauubos yung... May na-absorb na po. Yes, na-absorb ng plant. Ito na ang ating final product. Nakagawa na tayo ng ating planter. Ito na nga po mga dudes, natapos na natin lahat ng ginawa natin. 1, 2, 3, 4 na upcycled bottles, which is maraming salamat po talaga. Thank you so much din. Thank you so much, Sir Ian. Talaga po dahil ang dami niyo naturo sa akin. Ang pinaka natutunan ko po is meron pa rin pala pong mga bagay na akala natin na hindi na natin magagamit, ngunit magagamit natin. Sana po meron kayo natutunan at sana po i-apply nyo to in the future. Muli ako po si Ella Kayabyab and this is Do It Yourself. Goodbye!